Reng opinyon dareng bisita ang pong host kintutuking programa, alina la opinyon ni Mickey Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sanang sumuring niya masamas. Magandang araw, Fernandino. Ito ang Konsehong Fernandino, Tugon ay Serbisyo. Hatid sa inyo ng Office of the City Vice Mayor ng City of San Fernando, Pampanga. Sa programang ito, aalamin natin ang update sa sangguniang panglungsod ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Mga naipasang resolusyon at ordinansa, mga activities ng ating mga konsehal, at ang latest updates and happenings sa lokal na gobyernong Fernandino. Ako si Kevin. At ako naman si Piola. Ito ang Konsehong Fernandino, Tugon ay Serbisyo. Konsehong Fernandino, Tugon ay Serbisyo. For our very first episode, alamin natin kung ano nga ba ang duties and function ng local legislative branch ng City of San Fernando, Pampanga. Makakasama natin sa kwentuhan ngayon ay si Carmi. Hi, magandang araw. Magandang araw. Carmi, ano nga ba ang duties and functions ng Office of the City Vice Mayor? So, pagkwentuhan natin ano nga ba ang ginagawa ng Vice Mayor and ng kanyang opisina. So, syempre number one dyan, siya yung nagpe-preside over the session. No? Siya kasi ang highest ranking sa ating Sangguniang Panlungsod. Kasama niya yung 12 city councilors, of which dalawa yung ex-officio officials, ex-officio members. So, kasama doon dahil siya rin ang appointing authority sa local legislative branch. Siya rin yung nagsasign ng mga appointment nila. Siya yung nagsasign din ng mga cheque na bayarin ng local legislative branch. Ayan. And of course, siya rin yung nag-oversight sa buong functions and responsibilities ng legislative branch. At isa pa sa mga tungkulin ng isang BC Alcalde ay sa pagkakataon ng posisyon ng mayor ay magiging bakante, ang BC Alcalde ang siyang tutugon sa katungkulan nito. Gayon din kung ang mayor ay nasa temporary leave, ang vice mayor ang may siyang karapatan, katungkulan at responsable hindi lang sa opisina kundi sa buong syudad ng San Fernando. Ganyan talaga kahalaga ang trabaho ng isang vice mayor. Piola, Carmi, ang isang pirma hindi ka pwedeng magkamali dahil sabi nga warrants, expenditures at lahat-lahat. And aside from that, dahil si vice mayor ang tatay ng Sangguniang Panlungsod, siya ay he also extends assistance to the City Council and to the Secretariat of the Sangguniang Panlungsod, sabi nga, for the legislative oversight, para walang ma-overlook, lalo na batas ito ng syudad. Napakahalaga. Yes, siya rin kasi yung pumipirma dun sa marami nating mga resolutions and Yes. ordinances bago i-elevate sa mayor, bago i-elevate sa Sangguniang Panlalawigan. So, ganun ka-importante yung pirma, gintong pirma ng ating Tama. City Vice Ito Mayor. talaga nagsisilbing mata ng city government, no? Kung wala ang Sangguniang Panlungsod, talagang ang implementation na hindi magiging guided. Yes. At, And alam nyo ba, sa mga committee natin, no, nagko-conduct din kasi tayo ng consultative meetings. Hindi lang kasi ang mga councilors yung nagko-committee hearing or humihingi ng consultation, humihingi ng payo, opinion ng public, kundi pati si Vice Mayor. So, yes. ayan, yung staff niya and siya mismo pupunta sa mga barangay upang alamin, no? Kung updated pa ba sila sa mga naipasang resolusyon o ordinansa o napapanahon pa ba ang mga polisiya na naipasa. Nang sa gayon, ang opisina ay ma-update para matugunan yung mga bagong pangangailangan ng mga ating mga kabalan. Yeah. Napakahalaga ng barangay officials na malaman nila na hindi lang sa sanggunian ang gumagawa ng resolusyon at ordinansa. Kung kaya itong solusyonan sa barangay, kaya nilang gawa ng paraan, sila mismo. Dahil sa consultative meetings ay matututo sila kung paano ang proseso. Yes. Kung mapapansin nga ninyo, no, marami tayong batas, resolutions and ordinances.
So, hindi naman lahat yung mga ginawa pa nung 19 Kopong-Kopong applicable pa sa panahon ngayon. Kaya andito andito ang Office of the City Vice Mayor to update regularly. Baka meron ng kailangan i-update or i-amend, i-repeal ng mga batas. So, And napaka-innovative ng opisina, no po, ma'am? yes. In fact, gumagawa ng IEC materials ang Office of the City Vice Mayor. Like, ano ba yung mga ginawa natin so far? Meron tayong... Plastic ordinance. Yeah, meron tayong newsletter. Meron ding posters, flyers, yan. Ano pa ba? Meron tayong TV show. Na makatulong po sa ating mga memale na meron palang mga ganito sa ating syudad. Lalo na Piola at Carmi, lolo, lola, bata ka man, talagang nakatutok ka na sa kanya-kanyang tablets at phones. Kaya napakalaga talaga may exposure tayo virtually para malaman nilang updates sa lokal na gobyerno. And dapat, alam nyo. Okay, so ano naman, pwede bang balitaan natin ng ating mga viewers, sino ba ang bumubuo ng 8 Sangguniang Panlungsod? Ang 8 Sangguniang Panlungsod ay pinamumunuan ng ating presiding officer and city vice mayor na si Vice Mayor BJ Tiger Lagman. Meron din tayong 10 city councilor regular members na kung saan ang mga 4 sa mga ito ay mga baguhan na sina Councilor Brence Gonzalez, Councilor Ricky Hizon, Councilor Rosalie Mendoza, and Councilor Reggie David. Sino pa nga po ba yung iba? Memorize, Piola. Memorize Sige. Ilan na nabanggit mo, Piola? 4 na. Apat na. So, Oo. ilan pa? Mahina ako sa math. Alam ko, merong mga nagbabalik. Na Merong mga nagbabalik. dating councilor, tapos nag-pause muna and then bumalik. Sino yung Tama. tatlong Meron yun? tayong 3 konsehal na nagbabalik. Sila ay si Councilor Angel Vihanco, Councilor Puti kung tawagin, Councilor Doktora Azel Marie Grace Macalino, at si Councilor Mamshi Rosemary Kalimlim. Nanay Cap. Yeah, Nanay Cap. At ang mga konsihales na patuloy pang nagserbisyo, walang iba kundi sina Councilor Tina Lagman, second termer, at ang mga magagraduate na sina Councilor Ato Agustin and Councilor Reden Halili. Yes, and meron din tayong tinatawag na ex-officio members. Sila yung mga Liga ng Barangay President at saka SK. So sa Liga ng Barangay, nandiyan si Councilor Wilzen Samya. And doon naman sa Presidente ng mga Sangguniang Kabataan, nandiyan si Councilor Gustav Henson. Which I think, i-relinquish na nila yung Post. kanilang mga post dahil malapit na yung barangay Oo nga. SK elections. Alam mo, malungkot na part. No? Yes. May makakasama tayong ibang ex-official members in a few months from now. And we are very excited to work with them. Yes. Correct. And yung dalawang ex-official members natin, hindi man natin sila ganun katagal nakasama. Actually, meron ding, halimbawa si Councilor Gustav, 5 years, I think, Yeah. mula nung nakasama natin siya. Ang medyo maiksi lang natin nakasama si Councilor Tenten. He assumed the position na LNB president dahil nga si Mayora Vilma, who was the president of the LNB, Back then. ngayon ay naging mayor na Naging natin. mayor. So, ang nag-assume is the vice president of the LNB, Who is Councilor Councilor Wilson Sam. And that completes the list of 8 Sangguniang Panglungsod ng City of San Fernando, Pampanga. Yes, so ngayon naman pag-usapan natin, paano nga ba nagagawa ang mga ordinansa o resolusyon? Mag-uumpisa ito sa filing of proposed ordinance or resolution at inclusion of order of business. Pwedeng magmula ito sa isang SP member, request ng isang executive, o sa mga pribadong individual. Pagkatapos nun, magaganap ang isang first reading and referral to committee. And after that, magkakaroon ng committee hearing at public hearing na gagawa ng committee reports. Yes, pagkatapos ng committee report, doon tayo nagpa-finalize ng ordinansa, yung draft niya. Kasi meron tayong initial draft doon sa umpisa, di ba? So ngayon, since nakapag-committee report na, nakapag-adjust na ng kaunti, doon siya magkakaroon ng final draft. So, i-review ulit yun. Magkakaroon ng approval from the City Council. Yun yung sinasabi nilang session. Pag-uusapan nila doon, magde-deliberate sila. Meron bang mag-object? Meron bang magse-second the motion sa approval? So, yun. Doon na kikreate, doon na a-approve yung ating mga draft. And then, pagkatapos sa session, kinabukasan, ipapapirma na ito
sa ating City Vice Mayor. Vice Mayor. Pagkatapos niyang ma-sign ng City Vice Mayor, kapag ito ay ordinansa, Sa ating alkalde. yes, na si- ipapasign naman niya sa And bukod doon, Carmi, Mayor. ang pinakahuli ay ang pagsumite sa sangguniang panlalawigan sa ating Kapitolyo Yes. para sa review, para pag-aralan ito. Pero sa mga resolutions, kahit na hindi na ito mapunta sa mayor or sa sangguniang panlalawigan. Pero sa resolutions kasi, more on temporary in nature yan eh. Parang kung ano yung nararamdaman ng sanggunian at that time. So, yun yung mga congratulating, commending. Meritorious, yung greeting. encouraging our business establishments. Yung mga ganun lang. Hindi siya nag-impose ng fines, hindi siya nagbibigay ng parang limit do sa mga tao ko nung kaya. As long as hindi po ba siya prohibiting or Yes. allowing, it Yes. stay under resolution. Resolution. So parang ini-express ng sanggunian kung ano yung nararamdaman niya at the time na pinasa niya yon. So pwede siyang mag-last 1 year or during the whole term, ganyan. Pero ang ordinansa, permanent in nature yan. So as long as walang amendment or repealing na batas na ordinansa, it stays as is. Marami na nga tayong nakatanggap ng resolusyon sa mga mapa-sportsman, sa larangan ng sports, larangan ng literatura, kung patalinuhan. Yes. Ang sanggunian ay talagang nakatutok sa ating mga Fernandino at talagang nagbibigay sila ng resolution para sa kanila. At suporta. Tama. Curious ako, ano yung sa mga batas natin na kasalukuyan ang paborito ninyo or pinaka-aware kayo, Kevin? Ako syempre, ang plastic-free ordinance. Plastic-free ordinance. Dahil talaga makikita mo ang naitutulong nito sa ating syudad. At hindi lang sa syudad. Talagang this is being recognized internationally. Kaya talagang Plus sa environment, tama. I'm diba? proud to be a Fernandino kasi I know that when it comes to environment, we value the environment. Ikaw, Piola. Ako naman po, hindi sa gaya-gaya, pero bilang isang anak na babae na mahilig sumama sa pamamalengke, sobra kong na-appreciate yung plastic-free ordinance kasi nakita ko yung pagbabago from makikita mo yung palengke na sobrang daming plastic, na now na segregated na, wala nang masyadong plastic. Ang sarap-sarap sa mata. So, also, pinag-aralan din namin siya sa school, na-integrate siya sa school. So, ganun naging ka-active yung ordinance na it made everyone participated. Yes. And sa mga hindi pa nakakaalam, sa awareness din ng ating mga viewers, ang Plastic Free Ordinance ay authored by noong councilor pa, si Vice Mayor Benedict Jasper Simon Lagman. Doon sa ating ordinansa, baka lang kasi may mga visitors tayo nakikinig or mga bumibisita sa San Fernando, bawal na bawal po ang plastic dito sa San Fernando at ang styro sa pagkain. So kung may nakikita pa po kayo sa daan na gumagamit ng styro para mag-serve ng pagkain or mga plastic bag kapag kayo'y bumibili, pwede niyo po yung i-report sa Senro. So punta lang po sa Heroes Hall at ifa-flash po natin sa baba yung kanilang contact details para din mabilis ninyong masumbong o ma-refer sa ating City Environment and Natural Resources. Carmi, pwede rin bang sumbong ang plastic na tao? O Wala pa yatang ordinansa. wala pang ordinansa? Baka Akala nalinaw ko. yung ating council. naman. Klaro yun Klaro plastic Ito at styro. naman. Okay. Ayan, so ganyan kasi sipag ang ating City Council, Hindi lang ngayong council na 8 sanggunian, kundi pati ng mga nakaraan pa. So that ends our first kwentuhan. Mamaya, marami pa tayong pagkikwentuhan. Magbabalik po ang Konsehong Fernandino, tugon ay serbisyo. Nagbabalik ang Konsehong Fernandino, tugon ay serbisyo. Ngayon ay kasama po natin ang Vice Alcalde ng Siyudad ng San Fernando, Pampanga, ang Presiding Officer ng 8 Sangguniang Panglungsod, Vice Mayor BJ Tiger Lagman. Hello, Piola and Kevin. Hi, sir. Okay lang, kumusta? At magandang araw po sa ating lahat, sa lahat po ng mga Fernandino. Ito po ang inyong lingkod, Vice Mayor BJ Tiger Lagman ng Siyudad San Fernando. We're very happy to see you here po. Thank you so much po for... Yes. Being with us. It's always a pleasure to report and to update the public, the Fernandinos, sa mga nangyayari sa Sangguniang Palunsod ng Siyudad San Fernando. Vice, kumusta naman po ang unang taon niyo po bilang vice-alcalde ng ating syudad?
Mula nang naging miyembro tayo ng Sangguniang Panlunsod ng Siyudad San Fernando noong 2013 bilang isang konsehal at ngayon bilang isang presiding officer. Basically, it's legislative work pa rin, no? Na hindi naman ito na halos nag-iba in nature, except that as the presiding officer now, madalas hindi ho tayo nagiging parte ng mga committees, no? Pero we always give our opinion also, no? And experiences from the past. At napakabilis ng isang taon, no? At nagpapasalamat tayo, natutuwa sa mga members ng City Council na sobrang ang sisipag, no? Ang sisipag, ang ganda ng composition ng 8 sanggunian dahil meron mga bagong konsehal, meron mga datihang konsehal na nagbalik, at meron namang mga konsehal na medyo may edad at medyo bata, no? So, kompleto, no? Well represented ang konseho. To include also our 2 ex-officio, the SK and the Liga ng mga Barangay President. So, ang ganda ng dynamics, no? At natutuwa ho tayo on our first year that not just attendance, no? Pero yung participation talaga ng bawat isa representing their respective committees functional, no? In the sense na they consult the public, no? Sa lahat ng pag-usapin, no? Lalo na yung mga immediate concerns, and addressing also the executives mga departamentong requirements, no? Especially in terms of legislation. So up to date, no, we have passed a 236 resolutions Ang dami, and, Piola. and 34 ordinances, no. Lang lahat ng 'yan sa pag-aproba ng buong konseho, no. And ganun ho natin kinokomment ang bawat committee ng komite ng ating konseho. Yes, and thank you for that po, Vice. Sa inyo naman pong personal experience bilang 3-termer councilors kung saan different committees na rin po yung mga nahawakan nyo, ano po yung pinaka nakita nyong malaking pagkakaiba ng isang city councilor at today naman po bilang vice mayor? Well, una, no, ang mga programa ng Ciudad San Fernando, no, headed of course by our mayor, the executive, no, at ng mga department, sa mahabang panahon na nagtrabaho tayo, no, sa legislative, most of them are institutionalized, no. Gusto natin tuloy-tuloy na programa para sa mga Fernandino at patatagin ang mga programang mga nakakatulong talaga, no, sa not just to the economic sustainability ng city, ng growth, no, but of course yung nakakatulong sa pamilyang Fernandino. So yun yung mga pinapalakas natin, no, through the committees, no, like what we have started noong 2013 nung tayo pa miyembro ng konseho as a councilor, yung sa environmental, no, mga environmental programs na hanggang ngayon tinutuloy pa rin, no. So it doesn't end with an ordinance or resolution, no. Dapat yan tuloy-tuloy na pag-update, no, na yung bagay na yung nakapanahon ang mga kailangan nating mga batas. At hindi lang ho tayo natatapos sa legislation, no. As much as possible, we want to exercise our yung ma-oversee natin yung implementation, no, para sa ganon we can craft and localize national ordinances, laws para mas maipa-implement sa ating syudad. Yan ang ating pinagtutulungan ngayon with the executive branch. Yeah, Piola, Vice, tama nga naman po na ang innovation ay hindi lamang sa technology. Na talagang yung sabi nga ni Vice, yung updates kailangan malaman natin kung ano yung mga bago ba natin kailangan i-update sa ating mga ordinansa o yung mga resolution man. And Bilang sanay na po kayo sa legislative work, Vice, curious lang po ako, do you still encounter challenges pa rin po ba sa work nyo? And how do you handle it? Basic na lang po ba sa inyo dahil sanay na po kayo? Always kasi, a good legislator and a good legislation, kailangan yan, it will emanate from the ground, no, or from a department. And then you consult, no. Kailangan yan talaga, wala naman hong pinanganak na konsehal, wala pinanganak na presiding officer.
at walang isang ordinansa na inaipasa dahil sa committee chairperson. No? It is always tossed sa lahat ng membro at pinagdedebatihan yan para to come up with the best way na pwede nating i-implementa. No? So, siguro, isa ho sa trabaho or pinaka-importanting mahalaga sa trabaho ng isang legislator is yung consultation sa publiko. No? So, yun ho ang aspeto na hindi pwedeng mawala, no, sa isang council, no? Na lahat ng ipapasa natin, hindi lang sa chairman, hindi lang sa committee chairperson, hindi lang sa Sangguniang Panlunsod alone, but we always consult, we always ask, inquire doon sa mga affected, especially, at saka doon sa mga stakeholders natin dito sa Ciudad San Fernando. Okay. Vice, kamakailan lumahok ang Sangguniang Panlunsod ng San Fernando sa Local Legislative Awards? Pakikwento naman sa amin. Well, ito ho isang pagkilala ng DILG, no, na sa mga local government units, specifically for the legislative. No. This is the Local Legislative Award, no, na awards na binibigay sa mga local government units. No. Ang paglahok una-una, it's not really for the award, no, award itself, pero it's a guide, it's a tool for us, no, how to make our day-to-day task in accordance with the national law, no, sa under the Republic Act 90 the Local Government Code Philippines. No. Ito ho pagkilala doon sa mga taong behind the legislation na consistently ang Ciudad San Fernando po qualifies, no, in the regional level, on the provincial and regional level, and sometime in 2006 we are one of the finalists national, and in 2012 naging national awardee tayo, and consistently in 2015 and 2018 naging again finalist po tayo for the national. And now yung 7th Sanggunian has qualified in the regional, in the provincial and regional again, and now we are a finalist in the national level. So Wow. ganun ho ang trabaho natin dito sa Sangguniang Panlunsod ng Ciudad San Fernando. Congratulations, sir. Patunay lang po na we have a proactive Sangguniang Panglungsod members. Thank you po for that. Thank you, and congratulations po sa lahat ng bumubuo ng Sanggunian and yung patuloy na pag-participate ng ating mga kabalens sa lahat ng programa ng Ciudad San Fernando. Ngayong nalalapit na po ang barangay and SK election, any reminders po sa ating mga kabalen? Opo, ito na po ang mag-uumpisa na, no, ang campaign period for the barangay and SK elections 2023 this October 19 up to 28, no, at ang election day natin is October 30, it's a Monday. Isa po ito sa proseso, no, na magpagpili ng ating mga susunod na barangay elected officials, na we encourage everyone to participate para ho sa ganon sa mga programang pagtutulungan natin para sa mas maunlad na Ciudad San Fernando. Sila ho, no, ang ating magiging representante sa ating komunidad, sa barangay, para sa mga programa sa ating Ciudad San Fernando, sa isang maunlad na Ciudad San Fernando. So please support your local barangay officials at pagdasal po natin ang isang mapayapa at isang healthy election, at pati ang SK, no, ang mga kabataan natin na lumahok peacefully at suportahan natin sila, not just voting for them, pero kailangan po ng pagka-elect natin sa kanila, suportahan natin sila doon sa termino na ipinagkaloob din natin sa kanila. Thank you so much po for that, Vice Mayor Tiger Lagman. Any message po sa ating mga viewers? Opo, thank you, Piola. Thank you, Kevin. Ito ho ang Konsehong Fernandino, Tugon ay Serbisyo. Ang layunin po ng programang ito is to give an update
to give you an update sa mga nagaganap sa ating konseho at we encourage you po na to be part of it, no? Not just in watching but to participate sa lahat po ng mga usaping, lalong-lalo na para sa kapakanan ng bawat isang Fernandino para sa mas maunlad na siyudad San Fernando. Sa susunod pong episode, makakasama po natin ang mga miyembro, no, ng ating City Council at for us to give you an update also on their respective committees. So, subaybayan niyo po at antabayanan ang mga susunod pang episodes ng ating programa. Maraming salamat po, Vice Mayor BJ Tiger Lagman, sa pagbabahagi niyo po ng inyong oras. Maraming salamat din, Piola and Kevin, at sa lahat po ng ating televiewers. Maraming salamat din po sa pagbibigay ng oras sa ating programa ngayong araw. Maraming salamat sa lahat ng nakinig at nakibalita sa 8 Sangguniang Panlungsod ng City of San Fernando, Pampanga. Ako po si Kevin. At ako naman po, si Piola. At ako po ang inyong lingkod, Vice Mayor BJ Tiger Lagman ng Siyudad San Fernando. Ito po ang Konsehong Fernandino, tugon ay serbisyo.